Nad, isarding mo detan, labiin. Yung gami, asuklit na gaya mo. May masak ko tagaramit ti kwan, ang tikin. Kaya mapanak pa yung gayam. Nagpa-premium ti, nagbabainte. O do, amuda ti sagot na di, idamag ko kanya nga, anya ti may kadwang litra, dati 20 pesos na. Kaya sumurot kayo, kakapsat nga, buya. Naintay man, nagpa-premium tayo man, hindi nagbabainte. Tistingin tayo man, nagiti ubing, dito ko ababa. Karatin ni Princess, sagay ayam. Sis, anya ti may kadwang litra? B. B, nalaeng. Anya mapanunot mo no kwa, no ibaga ti liter B. Baak. Baak? Nakalalastog kang obing, manglukloko ka ba? Salakala ko, kang kalaro premium mon, makakuha ka ba mang sursurdo ka ba? Imug ubingan, dahil nga Princess, amo na kati bagbaga na nga baak eh. Iti malaki ni Chichay nga, palpalubo iti kwan. Iti bubble gaman. Chay, anya ti may kadwa nga litra? D. Po nalaeng. Anya mapanunot mo na ibagada TV? Baak. Ano? Baak. Ulit naman? Baak. Talaga, may saka mo. Nakalalastog ka nga ubing. Tawanin, dagiti ng ubingay. Puro wala back to bradan. Kaklang rati premium dan, mang sursurong dapay. Awan, dagiti ng ubing. Sino tanong yung sursuro kanya dan aya? Awan ti, kwada dagiti ng ubing. Nalaing damo ilagay ng mang sursurong. Sino pa yung tati damagin tayo? Kaya imagine, may sila na broken. Okay, may sama dagiti ng ubing. Lob ubrahin na. Ni, kakaasi mo, saksak to. Kanda ti 20 ato yung mapugtuan na. May, dahi pa obra kanyam. Kay. No mansira mati damagag kang kati 20. Ready kan? Red. Anya ti may kadwa nga litra. B. B. Nalaing nga talaga. Malam di 20. Anya ti mapanunot mo no ibagada ti liter B. Baro. Baro? Po talaga nalaing ka. Abay pasurot na. Baro nga baak. Talaga lastog ka mo. Simang kamay saka mo ilaing. Wala tinasaya atin ay nga pagdamagan dito yan. Ay dati ni Jacob. Ano kukuin na ni Jacob ayan. Pekop niyo bubraim. Gidida ka may. Tugaw ka takwa. Dadamagi ka niyam. Numasong batam kang ka 20. Kahit mo? Kahit mo? Oo. Anyati kwa. Anyati may kadwa nga litra. B. B. Napo nalaing ka nga talaga. Alam niyo 20. Anyati mapanunot mo na ibagak ti liter B. Baak ko man naltaak. Nah, ganti ata premium ko na. Sila kala kuha pili bagbagamot. May saka mga nakasursur doon. Nang sursuro kanyam data awanin ti premium. Sama ti bagbagayo kanya. Pumanaw na ko. Umula na saya at nga pagdamdamagan ay. Thank you! Surdong ubing.